So ano nga ba talaga ang mas maganda? VUL nga ba? Or mutual funds? Hello ka-iPro! Hangad namin sa iPro Literacy Group ang matulungan kang maging pro sa pagpapalago ng pera mo at maging pro sa pag-iingat nito. Ready ka na ba maging pro? Let's do it! Hello po sa inyo lahat. Once again, welcome po sa iPro Literacy Group and dito po tayo ngayon sa ating segment na iProtect. So ngayon, ang pag-uusapan naman natin, VUL versus mutual funds. So ano nga ba talaga ang mas maganda? VUL nga ba? Or mutual funds? Minsan napapakanta na lang yung iba. Sana malaki ang budget ko, di na sana nalilito. Kung sino sa inyo, mutual fund ba o VUL? Ano ba ang best? So tutulungan po namin kayo ma-identify yung mga areas kung saan ba, ano ba ang difference ng dalawa. Then sa huli kayo po ang magde-decide, syempre, kung ano yung best for you, Kasi wala naman po talagang best na product Nagdi-depend talaga siya doon sa individual. Hopefully, makatulong po ito para makita po ninyo. I-breakdown po natin yung differences po nila sa mga iba't ibang areas. Okay, so number one na dapat po nating i-check ay ang VUL at ang mutual fund ay may investment component. So sa investment component po na yan, sa VUL, ang tawag po doon sa investment component niya ay units. Kaya nga siya unit link product, ULP. Ang kanyang living benefit ay may units. Yung units na yun yung nagsaserve as investment component ng program. While sa mutual fund, ang tawag po doon ay shares. Diba? Ganda pakinggan, diba? Shares. So, ano bang difference ng units sa shares? Ang shares po kasi may voting rights. Shareholder ka nung company binilhan mo ng shares. So, masasabi mo na part owner ka kahit pa paano. Pero hindi ibig sabihin, pagmamay-ari mo yung opisina, yung building, yung upuan, yung mga gamit sa opisina. Pero part owner ka. Pwede kang makareceive ng dividends, tapos capital appreciation. So, sa mga annual meetings, stockholder meetings, pwede kang bumoto ng mga iuupo mo, ng mga boards. So, meron po tayong voting rights doon. While sa units, under ng VUL, wala lang, units lang siya. Unit holder ka. So, may investment component ka lang, pero wala kang ownership right doon sa kumpanya na binilhan mo ng units o napagbilhan mo ng units na meron ka. Clear po tayo doon? So, number 2 po, charges. Sa charges po, sa VUL, unit deductions po siya kadalasan. So, every time na nagbabayad po tayo, may mga charges po dyan na binabawas. Hindi po lahat ng binabayad po natin sa VUL ay pumapasok sa investment. Dahil may mga charges po yan. So, isa sa mga charges po dyan ay ang cost of insurance. Ang cost of insurance ay para ma-maintain yung coverage mo. Okay? Next ay premium charge. Premium charge naman, ginagamit po ito para sa mga overhead expenses, para sa mga marketing expenses ng isang life insurance company. Next ay ang fund management charge. Since may living benefit siya, may investment component siya, syempre may nagmamanage ng investment component na yon. So doon, merong fund manager doon na nagmamanage. Kaya binibigyan din naman ng life insurance company, syempre, ng bayad. May bayad din ang mga fund managers. Kaya meron siyang tinatawag na fund management charge. Next ay top-up charge. So every time na gusto mo magdagdag ng units, magdagdag ng investment doon sa iyong VUL na program, meron siyang charge. Bakit? Bayad yun para every time na may pagbabago doon sa iyong policy, may additional, may payment kasi talaga siya. Sabi nga nila, there's no free lunch. Tapos syempre, marketing charge, meron din kasi pong profit doon ang mga
agents natin, no? Mga insurance agents. So, kaya may charge para mabigyan din naman ang ating mga agents. Next ay surrender charge. Surrender charge means every time na nagwi-withdraw ka, partially or full kapag ayaw mo na, gusto mo na i-terminate yung policy mo, so you can terminate it, you can withdraw it all, no? Nga lang, may mga years yan na subject to charges. Meron din namang mga years na okay na siya for charges. Ibig sabihin, zero charge na siya. May mga charges po ang withdrawals natin kapag nasa first year up to 10th year ay subject to withdrawal charges po siya. So pagdating naman sa mutual fund, basically po, dalawa lang po yung type ng charges dyan, no? Yun po ay ang initial charge or yung withdrawal charge. Basically po, ito po, na-try ko po ito personally, na-experience ko po ito. May isang mutual fund company na papipiliin ka kung anong gusto mong type ng charge. Initial charge ba? Or withdrawal charge? Sa initial charge, kapag pinili mong may initial charge ka sa pag-i-invest, chargean ka na nila, pero sa withdrawal mo, kapag wala na siyang holding period, you can withdraw free of charge anytime. Or, pwede mong piliin, zero charge, yung sa initial na investment natin, tapos, i-hold po nila yon for a period of time. For example, 3 months or 6 months, mga ganyan. So, within 6 months, may charges ka kapag nag-withdraw ka. Pero, kung wala ka namang withdrawal na ginawa, within the first 6 months, saka ka lang nag-withdraw after 6 months, wala pa rin charge. Pero syempre, ang pinili ko, no charge. Para mas marami yung na-allocate na units, syempre, doon sa hindi ko po sinasabi gagayahin niyo po ako, basta, para sa akin yun po yung ginawa ko. Ayun. Yun naman, based sa experience ko naman po, ay lumampas naman talaga siya ng 6 months. Kaya, I think, para sa akin, okay siya. Okay? So, yun, nakita natin yung difference when it comes to charges. Next naman ay contract type. Ano ba ang type ng contract ng VUL at ng mutual fund? Ang VUL po is a life insurance contract. Sa mutual fund naman, investment contract. Ang tawag po sa mga client under life insurance contract ay insured, policy holder, policy owner. Diba? Yan ang mga tawag doon sa mga clients na merong policy contract under VUL. Sa mutual fund, ang tawag po sa kanila ay investors, shareholders. Kasi shareholder sila ng mutual fund company na pinagbilhan po nila ng shares. Linawin po natin shareholder sila ng mutual fund company, hindi ng Jollibee, hindi ng Ayala Land Corporation, no? Kasi ito yung investment mo, ipinasok mo sa mutual fund company. At ang mutual fund company ang nag-invest directly sa mga stocks ng mga iba't ibang companies here in the Philippines or yung mga publicly listed companies. Ikaw ay shareholder indirectly ng mga blue chips companies or publicly listed companies. Pero ikaw ay shareholder talaga ng mutual fund company. Clear po tayo? Madalas ang ipaliwanag sa atin ng mga agents ay ang VUL is an investment product. Alilinawin po natin, no? It is not an investment product. It is a life insurance product wherein portion of your premiums is allocated sa investment vehicles. Iba yung, ito ang investment talaga ito yung program na may investment. Yun yung contract type sa VUL, life insurance contract. Ang mutual fund ay investment contract. Number 4, maturity. Sa VUL, ang maximum maturity niyan ay up to age 100. No? It depends po sa mga life insurance companies. Meron ngang lumalampas pa, age 100. No? It depends dun sa policy contract na nakuha natin kasi merong tinatawag na term
kumbaga yearly, renewable. So, ang termination niya, maturity niya, ay yearly din. So, meron din namang 5 years, 10 years, 15, 20, at age 60. So, may mga ganon, no? Depende yan sa program ng life insurance company. But, ang maximum niyan ay up to age 100. Yun yung common. Contract maturity ng mutual fund ay habang nabubuhay po ang ating shareholder, ang ating client, regardless ng age po niya. Next, number 5, provider. Sino ang nagpo-provide ng VUL? Insurance company. While sa mutual fund, investment company. Mutual fund company. Number 6, sino ang government agency ng VUL? Since siya ay insurance company, ang designated na government body diyan ay Insurance Commission. Ano naman ang governing body ng mutual fund? Securities and Exchange Commission. Since ang mutual fund ay nagbebenta ng securities, ng investment, then therefore, SEC po ang nag-govern sa kanila. Number 7, sino po ang sales representatives or distributors ng VUL at ng mutual fund? Sa VUL po, ang tawag po sa kanila ay financial advisors, insurance advisors. Ang lisensya po ng mga financial advisors, since ang nag-govern sa kanila ay Insurance Commission, then therefore, Insurance Commission din ma-acquire ang lisensya ng mga financial advisors. Kaya kapag meron po kayong kausap ng mga financial advisors, kahit paano, wag po kayong mag-aalala kasi sila po ay licensed po yan sa Insurance Commission. Tinuturing po silang mga professionals dahil yearly po ay nagbabayad po yan ng mga professional tax. Sa mutual funds naman po, ang sales representative or distributors, ang tawag po sa kanila sa mutual fund ay mga CIS or Certified Investment Solicitors. No, ngayon I think binago na, parang CSOL ata ang tawag sa kanila. Isa lang naman ang ibig sabihin, Certified Investment Solicitors. At ang mga lisensya po nila ay na-acquire din po nila sa SEC naman. So may examinations din pong ginawa yan, no? So you have to pass the exam para maging CIS ka po. Usually po ang CIS, malalaman niyo po na CIS talaga yung inyong yung kausap. Itatype niyo lang po yung full name niya sa Google tapos lagay niyo po CIS, makikita niyo po yun doon. Kung sila po ba ay registered na CIS. Commission. Controversial to. Commission. Magkano ba kinikita? Good news, bibigyan ko kayo ng idea. No? Pero bad news, hindi ko po sasabihin kung magkano. Sa commissions po, sa mga VUL, sa mga financial advisors po ng VUL, ay mas malaki. Mas malaki po ang kinikita nila kesa sa mga CIS. Usually po, kumikita po ang mga financial advisors sa mga premium payments po na binabayad ng mga clients, ng mga policy holders. And sa mutual fund naman, every time na may investments, no, kahit paano kumikita din. Nga lang, napakaliit po niyan. No, according po sa kwento ng mga kaibigan po natin na CIS, pambili lang daw po ng candy. Sobra naman nung pambili ng candy, no? Pero yun daw po yung kwento nila. Exage po ata. Pero anyway, siguro nga ganun po talaga siya kaliit. And kumikita rin po sila sa trail commission. Trail commission po, meaning kapag kumikita yung funds ng client, portion ng profit na hindi naman ganun kalakihan ay napupunta din naman sa mga CIS. Pero kapag kumikita lang. Next, number 9. Death. What if nagkaroon ng death? No, sa VUL, pag nagkaroon ng death, yung policy holder or yung insured, yung mga benefit po ay ibibigay lang po sa beneficiary, sa designated beneficiary na nasa contract. So sa mutual fund po, pag nagkaroon ng death doon sa ating shareholder, sa ating investor, magkakaroon lamang po ng transfer of account doon sa kanyang heirs. Kung sino po ang mas malapit
na years niya, doon lang po ita-transfer yun, no? Provided, syempre, ma-fulfill po natin yung mga requirements na hinihingi po ng mutual fund company. So, let's move on. Pag-usapan naman natin, number 10, tax. So, sa VUL, may tax din ba sa insurance? Sa VUL, may estate tax po ang mga life insurance coverage, no? Unless ang beneficiary po natin ay irrevocable. Nako, baka naman gawin nyo ng irrevocable ang mga beneficiaries ninyo dahil para makaiwas lang sa estate tax. Yes, walang estate tax kapag irrevocable beneficiary. Nga lang, may mga pros and cons din po yon, no? Pwede po nating i-discuss yan sa ibang mga videos natin. Ano po ba ang pros and cons ng pagiging irrevocable beneficiary? And next ay estate tax, no? Yung una. The next ay income tax. May income tax din po sa may insurance. Kapag ang mga proceeds po ay naiwan sa insurance company, so yung mga proceeds na iwan doon, syempre, iniinteresan niya ng company. Then, since may interest na income, may income na pumasok, ay subject for income tax naman. Okay? Sa mutual fund, tax, wala kasi ang nagbabayad na po niyan ay yung company na, yung mutual fund company, no? May tax na po na binabayaran yan. Pero kung gusto niyo po i-declare, pwede rin po kayo magbayad din ng tax pag dineclare po ninyo yung kapag binenta nyo na yung inyo pong shares. Subject for estate tax din po siya. Next, 11, purpose. I think ito yung dapat nating makita yung purpose ng VUL at purpose ng mutual fund. Sa VUL, ang purpose niyan is protection. Ang contract niya is a life insurance contract. Since life insurance contract yan, ang kanyang purpose is protection. While ang mutual fund ay capital appreciation. Well, it depends doon sa fund, investment funds na allocated yung ating funds, no? So, pwedeng maging capital appreciation siya or capital preservation. Next, number 12 ay paying period. Gaano katagal nagbabayad o paano ba ang paying period, no, ng VUL at ng mutual fund? Sa VUL, may tinatawag silang single pay. One time ka lang magbabayad pero covered ka na for a certain period of time or until age 100. Meron din silang tinatawag na regular pay. Ito yung tuloy ka lang nagbabayad kasi nga hindi ka capable, no, financially na bayaran one time. So you can choose naman the regular pay. Siyempre, mas mura siya, no? Hangga't pinabababa mo ang premium mo, pinabababa mo yung hulog mo, medyo humahaba yung period ng paghuhulog. Okay? So, yun po siya. When it comes naman po sa mutual fund, anytime po yan. Wala po siyang sinasabi na, dapat 10 years ka magbabayad, dire-diretso. Wala po yan. Laging, ang option po ay na kay investor. Kung kailan siya magbabuy ng shares, nasa kanya na po yun. Pwede ngang weekly kung gusto niya. Pwede ngang one time. Pwede once a year. Nasa sa kanya po yan. Meron din naman pong ino-offer ang mga mutual fund company na tinatawag na regular investment program wherein monthly, nasa sayo kung kailan mo gusto, no, automatic i-deduct sa iyong bank account para tuloy-tuloy yung iyong investment. So, ang tawag po doon ay cost averaging. So, may mga time na mas mura ka makakabili ng shares, may time na mas mahal ng konti, but on average, ina-average niya yung mga prices ng shares na nabili po natin. No? So, nakakatulong yon para kumbaga hindi mo na isipin pa, no, kung ikaw ba ay mag-i-invest this month or hindi. So, automatic na siya. Number 13, who can avail the program? Ano yung mga dapat i-consider? Sino ba ang pwedeng bumili ng VUL at sino ang pwedeng bumili ng mutual fund? Mga dapat i-consider sa VUL. Since insurance po siya, so kailangan pong i-check ng insurance company o yung tinatawag nilang underwriting guidelines. Ang mga sumusunod. Number 1,
kumusta yung physical condition natin? Insurable pa ba tayo? Diba? Kasi kung hindi na tayo insurable, may problema sa physical condition natin, may problema tayo sa health natin, then malamang hindi na tayo ma-approve sa VUL. Next, occupational. Ano ang trabaho natin? Risky ba yung trabaho natin? Or safe ba tayo sa trabaho natin, sa pinagtatrabahuhan natin? Prone ba tayo sa accident? Prone ba tayo sa ganitong illness? I-check po yan ng insurance company. Next, financial status. Importante po ito. Makita natin kung capable ba ang applicant to buy such a program. Next ay moral. Pag-iisip, matino ba kausap? Nasa katinuan ba? Kasi kapag wala sa katinuan, meaning pwedeng mag-commit ng suicide yan anytime. Or pwede kasing prone siya sa mga accidents. Kasi nga, hindi niya alam yung ginagawa niya. Hindi siya conscious dun sa mga ginagawa niya. So, kailangan din yun i-consider ng insurance company. Next ay yung, ano ba ang iyong hobby? Ikaw ba ay mahilig sa sports? Anong type ng sports yan? Ikaw ba ay nagka-car racing? Ikaw ba ay nagma-motocross? Ikaw ba ay madalas mag-sky jumping? Ang tawag doon? Yun, kapag too risky yung hobby, yung avocation natin, I think, mataas yung risk niya, mataas yung probability na hindi siya ma-approve yung application. Madalas ba siyang, chine-check din yung madalas ba siyang mag-flight? Madalas ba siyang sumakay ng eroplano? Then kung madalas, anong eroplano? Government ba yan? Private ba yan? O yung commercial plane ba yan? So, chine-check din po yun ng insurance company. Next, ay saan siya nakatira? Safe ba dun sa area niya? Hindi ba siya malapit sa mga, kumbaga prone sa earthquake? Sa mga landslide? So, chine-check din po yun kasi, again, kino-compute po yan ng underwriting, kung paano ito ba ay too risky? Kasi baka tanggapin natin yung applicant, malaki ang aming babayaran. So, yun ang iniisip din nila. Okay? While sa mutual fund, hindi na po chine-check kung healthy ka. Regardless kung anong condition mo. Walang underwriting guidelines. I-check lang nila financial condition mo, capable, ano bang capacity mo, ano bang risk appetite mo, ano bang investment knowledge mo. May experience ka na ba sa iba't ibang investment vehicles? Hindi na nila titingnan saan ka ba nakatira, ano ka ba dyan, guguho ba yung bahay mo dyan, anong avocation mo, ano bang hobby mo, ano ba sports mo, skydiving ka ba madalas. Wala na pong ganon. Since hindi nga po siya insurance, investment po siya. So, wala na siyang kailangan pang intindihin doon sa risk. Ang applicant ba ay pwede bang ma-aksidente, mamatay anytime. Who can avail? When it comes to age naman, ay sa VUL, pwede na pong mag-avail ang zero age up to 70 years old. So, yun po yung common. Depende po sa program, depende sa life insurance companies. Ito, general lang po ang pinag-uusapan natin, but at least may idea na po kayo. Pag minor po sa VUL, ang pwede pong mag-apply dyan ay ang mga parents na nasa 21 years old above. So, yun po yung mga pwedeng mag-apply para sa mga minor applicants sa VUL. When it comes naman din po sa mutual fund, minors pwede rin po, pwede rin po ang mag-a-apply sa kanila ay parents nila, guardians nila. Pwede rin po 'yon, sa mga minors. And pwede rin po siya syempre sa mga nasa legal age. Number 14, initial payment. Magkano ba usually kapag sa VUL? Sa VUL po, ang initial payment niyan or initial premiums niyan ay nagre-range po ng 1,000 to 3,000 per month. Pwede na po kayo maka-avail. Ay, hindi po ito guaranteed. Check nyo po, syempre, yung pong program ng specific life insurance company. May mga program po kasi na quarterly po dapat ang minimum. May mga ganun. So, check nyo po yon. Sa mutual fund naman, meron po tayong alam, 1,000 kanyang minimum na initial investment. So, pwede po kayo mag-start sa 1,000. Monthly ba?
Hindi. Basta yun yung una. Nasa sayo na kung paano mo, kung kailan mo siya ulit dadagdagan. So, meron po ako nakita na 500 pesos lang. Meron naman po kung ano po yung specifics, pero may nabasa po ako na 50 pesos lang pwede ka na mag-start ng investment account sa isang mutual fund company. Number 15, yung term na ginagamit po sa pagbabayad. Sa VUL po, ang tawag dyan ay premium payment. Hindi po investment. Yan po ay premium. Okay? Ang tawag dyan. Sa mutual fund, ang tawag po naman doon ay investment or subscription. Investment. So ngayon po na nalaman na po natin ang ilan lang po sa mga key areas na dapat po nating ma-identify, ano ba ang difference ng mutual fund at ng VUL. And it's about time to study it carefully. Pag-aralan mong mabuti kung ito bang program na to ay really for you. So at the end of the day, hindi VUL versus mutual fund dapat. Hindi po sila magkalaban. Bawat program, bawat product ay may kanya-kanyang strengths, may kanya-kanyang purposes, may kanya-kanyang weaknesses. Check mo po kung ano po ba talaga ang kailangan mo. So, hindi po sila magkakompetensya. Hindi po ito pagandahan. Magkaiba po sila ng program. So, nagsaserve po sila sa iba't ibang needs ng iba't ibang tao. So, hindi po sila magkakompetensya. Sana po nalinawan po tayo na hindi po talaga kailangan pagsabungin, paglabanin ang VUL at mutual fund kasi at the end of the day, sila po ay parehas na financial program na nakakatulong po sa mga clients, sa mga insured, sa mga investors. So kung sino man ang meron po nito. Nagiging mali lang yung program, kahit na gaano pa ito kaganda, nagiging mali siya, hindi natin siya na-appreciate kapag hindi talaga yon yung right na program para sa atin. Kahit na gaano po kaganda yan. For example, hindi naman ganun kaalwan, hindi ganun kayaman. Kumbaga, nasa low class or middle class, between low class or middle class lang tayo, tapos may Ferrari ka na sports car. Yes, ang ganda, di ba? May Ferrari ka. Pero tignan mo yung status mo. Financial status mo. Ang sinasabi ng financial status mo, wala kang parking lot. Wala kang panggasolina. So, paano yun? Wala kang pampa-register. See, wala kang pang-maintenance. Wala kang pampa-change oil. Yes, may maganda kang sasakyan, pero hindi kaya ng iyong financial condition. Same lang din po yan sa mga financial programs po na naiaalok po sa atin. Kailangan po ay mag-fit doon sa current condition natin at doon sa future goals natin bago tayo mag-decide kung ano ba ang maganda sa kanila. Again, parehas po silang maganda. Depende na lang po yan sa ano po talaga ang kailangan mo. Thank you so much ka-iPro for watching this video. Ikaw ba ay may katanungan? Hayaan mong ikaw ay aming matulungan. Consult today and we will help you find your pathway.